This is a show about drag queens doing dumb shit, Talking bullshit. Fucking shit! We are your BroadGay queens, and welcome to the BroadGay Broadcast Episode 1! So guys, just an FYI, BroadGay is an annual event we host here at Table 12, wherein we perform BroadGay musicals, but in drag. That usually happens every June or July. But since August naman, so we're now here back in the studio to talk about... First! First, Day! First, mga ati! Hi, first! What's the one? First! Sophia! Ah! Diba? Sophia, the first? Yes! Kaya ba lang ka? Bye! Sophia the second. Diba yung good si Sophia, no? Siya ba ang kuan? Eldest ba na siya, ate? Si Dili Sophia? Of course, bito. Siya mo'y bayi nga. Ah. Kaya magulangan. So? Pero, nanong Sophia the first? O, ano naman? Kay women, ba empowerment. Pagbahay the first day ay? Naman first. First yung priority ang mga bayi. Kuya mo, good. Pero Day, if first Day, I wanna know, what is your first, job? What's your first job, ate? Job. Oo. First Kanang job. paying job, ha? Paying job. Me? Yes. BPO Kinesu. Lahi nga job ako muna na. Gibayan ko, ate? Dili, oy, job mga job straight. Diba? Job man. ate. Straight, diba? Job straight. Job! Manggutin, trabaho ba? Trabaho. First job. Anak. You know, I was working dada. before as Arte kayo. a call center representative. Actually, ako po, bukod na kong first, atong college ko, kuan po, BPO. Ay! Di kayo nag-iisa. Ay, di kayo nagdadalawa. Sa BPO, we Same find pa uy. ways. Chika. Nagtatatlo tayo. Tries. Same Pero- company. Ay, dili No. ako. Sorry. Ang ako kay medyo sikat-sikat akong first company. Ah. Sikat for toxicity. Charot! Kami kasi sikat for recruitment. Ay, wala. Kamo na sikat. Famous Sikat for... mo for... Almost every day. Wala. Ay, kuan siya, low-key siya dahil. Low-key rami. Nonchalant inyong call center. Yes. Dahil. Kuya, Madahan. pero na may mga kuan, interesting stories as a first, inyong first time nga call center experience. Ay, wag ka. Di ba? Dili. Akong first nga company kay... Ubay-ubay ang kabit-kabit. Medyo ng cavity, di ba, Jaisa? Oo, madahan. The shelter of cavity. Actually, ano siya number one issue today? Char! The BPO Parang gusto unahan. Ano ba siya? Wala, huy. Dito siya ko. Kids can't tell. Muna yung BPO nga. Chares. Hindi, pero ka ba yung NDA? Charot, check. Pero Dai, speaking of first, how about your first time in drag? Tiga-drag man ta. Diba? When was your first... Ako din yung talk show niya. Actually, ikaw. When was your first time in drag, by the way? Exact date and time. June Charot. 33. Ito, June last year. Last year. Because? Is it because of... Kuan ba to ni? Tungod ba to sa BroadGay? Kay na inapap ha. Ay! Medyo ko magsabak. Pero ka mo, Tulo. Diwa sa to sila una. Nagtulo na this year. Abas. Medyo ko babas po. Note actually, ako pong first time in drag is dali po sa BroadGay. Kay... Crew rabi, dyan ako stable 12. Backup dancer. Yes, as a kuan ba ako sa una. SM ako sa una-unta. Unya kay mga papahan mo ito one by one. Unya, may mo police. So, of course, as a performer, shoot, di ba? True. Ikaw kay kuan mo kasunod, di ba? Same thing. My choreographer. Yes. My Dayon. original job
was a choreographer up until now actually. Oh. But then, murag, nasuya akong JP. Hala. Oo. Nice mo ko siya mo drag. Mailera. Nya, galante mo ko sa line-up, kaya murag, Medyo mala. medyo mala. Hala. Then, hindi ako mastorya. Ay, hala. Kitig choreo mo gud siya. Correct. Especially Choreo Aquino. Check. As a Korean. Coriander. Pero Jai, ay, isa pa, before ko malimot, di ba naman kay competition? Your first competition Japan. outside of Dumaguete. I-promote ang program. Bilang. September 7 naman good ni. Ala! Excited Ay, ko. Doy. Kaya dili mo watch. Unsa mahitabo dyan? Asa mo rin siya dahil mahitabo? Sa Mabolo. In? Cebu! Cebu. Yes. Diba, Mabolo Tanhay. O, diba? Bitaw sa Cebu Ano na mo siya. bolotan, hay? O, umot lang siya dahil. Kaya parang sigurado tang Cebu. I-represent ako ang Dumaguete kay... Kay. Para po medyo... Wow! Wamo ko sige. Or Okay. nice something. Pero talang... Sure. Bili, uy, birthday tanong taga Dumaguete, oy. O, sige, name at least duha ka bok 40 there. Ay, sige. doon ako masulti. Pero, unsa pa man ato mga machikahan about first? Communion. Why mo first communion? Naka-remember ba mo yung first communion? Not sure. 4 years old ko, kay sakristan mo ko sa una. O, tsaka naka-remember sa kong communion. Nay, bailan Ano naman ba ko. kakuan? I'm always late, so like late na yun. Usually, di ba, mga 4, 5. Sakto ba? I'm not sure. Ako na lang. Dito pari dan. Feel ako kay, unsay mga first ninyo nga buhaton every morning. Mumata ko dan. Hindi man, apart pa ano nga mamata, like, unsay inyong first nga routine na inyong First hinuon? na kong buhaton is mo check sa kong phone. Ah. Kaya mo check ko sa time. Especially if duty ba, kay Maupod na. buntagon piya ta jay. So matatag mga dapat 7:30 na kamukha na. Prepare pa ta. Lain kay mo. Ako kay mag-pray. Wow! Wow! Sample sa prayer. Basta mag-pray. I-thank ni mo si Papa JC sa imong life. Hindi akong peg today. Charot. Papa Jason. Wow! Mantog na nagpakita kag abaga diya, no? Blessed kay mo today. Nagpakita kag abaga diya, May Day. joke ka, Lord. Ha? Joke ka siya tayo nga. Lord. This is the first time. Charot. Day yun? Ay, ko ipura loka in tawon. Ako same, time. Oh, see? I always, Time. yun sa phone. Hindi ka time conscious na may ilagan Jun. Uy, dili mo tig-pray. Dapat inyo... Take pray me. In times of need. Oo. Halala, mong itiyas Chika. mo, Day. Check ka right. Pray mo ko ba sa Paano ba temple? ka mag-pray nga? Alam mo siya sa imong tapad. Dita, ako naman siya. Pray to myself? Dapat selfish kayo. Bitaw, like, may Of course, first na good to. siya, diba? What's your first ninyo nga? Impression sa each other. Para juicy. Sunod, anak kay mga impressions sa mga Stuff. Charot. Uy, sige ako na. First impression with her. Ni God. Ni God. Kuya Mark. No, I've known Kuya Mark Manggod when I was in Salimar. Spell. Char! Spells No, and- first impression, very strict because good siya, SM good siya before. Yeah, so like, nara siya sa side frame niya. Kanang first timer ka nga performer sa loose, then murag, di managad si Kuya Mark. Yes, so very strict, mura. Ka na. As a tita. Yeah. Ikaw, Jai. First impression Ay, ako, first Jai. impression ako ni mo kay, wala man! Charot lang. Charot. Nobody. Wala ra. Wala, makaya ra. Charot. Pasayang science, bro. So, bukas First na ko is, attitude. Oh, No? as in? Atod karon. Actually, Tinuod ko na. Tinuod siya. Atod karon Japon. Bitaw kanang mura siya dili siya ma-approach. Oh. Kay hilig mo, approach sa lain. Kaya ang approach. Wala yung approach. Pinalingkod approach. Pinaluhod nga approach. Pinalahod yung approach. Ako na po ang Niya, Imusta si Apple Lake. Sige, go. Sorry. CEO. Ang akong first nga kuan impression ni mo dahil kay medyo kuan. Nakitaan ikaw sa dance studio man lagi. Okay. yeah. Kuan mo ka dance major man ka, Dance di major, ba? correct. Kuan, sakto lang. Uling batang. Uling batang. Nga, naliki kay. Medyo laki batang. Perti din, na charot. siya. Perti na siya. Ano? Lami ko kay Lucky Manggod, dance program diya
So, Actually, puro bayo kung Oo. kuya kay Bali. So, medyo na-happy ko kay, in fairness, ay lucky. Congrats. Uy, dahil 2024. Nag-hibernate, magod sila ato. Banto Muna na gara. lucky. Sumubos na akong idea. first impression. Nga, amazing. Kaya na sayo nga lucky. Basta magdugay. Oo. Pero wala siya gadugay. Ikaw, dahil kuan. Like, ako pag galing usulti niya. Ako, binagsamantanan din. Nagpalo instruction ka. Kuan. Ako, impression ni mo is kuan. Langas. Medyo langas. No? Medyo sabaan. Ay, siya katod karon. Ano, kanang medyo weather lang po to sa hay. Charge. Lain ka ng weather. Kanang kuan ba? Pero lingaw. No? Sadya? Energetic. Ano. So, kaya annoying lang. Yaw ka! Mercy Black. Pero na-realize na ko nga, hindi ako pupog ko. Charge. Liwat din siya. Consistent. Liwat sa iyang kung storya, mabagyuhan ta. Chara! Check ka. Kuha na siya. Ikaw na po dahil. I invoke my right Chara. against self-incrimination. Sige, so Ikaw na diba, pala, JP na po ta, first impression. Kasi kung kita ni mo day, as a performer, chika, bitaw dancer, quick sound mo, di ko nakit anday, no? Oo nga. Charil! Oo. Actually, first impression kay very kuan na siya, like, if pangutan niyo mo tanang dancer, ang number one nga makita ni JP kay iyang facial expression yun. Like, Kay Kika mo gutag quick sound niya. nasobraan na muna siya kaayo na OA na. Na. Sobraan ka OA, hindi na ko ma-storya. Ganahan mo kog Chika na. OA nga person. Di ako na po. Basta na yun. Ay, basta Ano ni? First impression sa self? Si Kuya Mark na te? Dili! Wala ko! Wala ka? siya. Oo. Ang first impression ako, pagsugod pa na ako. Ano? Ang ngayon kay ko. Promise. Deserve na ko Nila. nila. Deserve na ko ni kanang skin, puutan. Charot lang. Palitan. Charot lang. Check. Oy. First impression ako ni Darwin. Kasi siya malaman. Humanang Walang ko. Nakita ko na siya sa Dako sa dance close. floor na po. Pako nabalaan siya nga, kuan siya, choreographer siya. Iyang buhok sa una kay yellow. Cheer Yellow yung buhok, di ba? Idol! Cheer dance na dahil. No, akong hair sa una kay Ana, manggod. Say, tawag nga hairstyle katong Ana, bitaw. Tong man. Faded, dili kuan. Side cut. Ay, siya sa Di, ako ang hair sa una Undercut. kay very zero niya. Ang naka-difference, which kahit, feel ko ang ngayon, kung sa una, abot dili ang zero day. Siomay? O, sumurad ko ka na sa Shaolin soccer day. Mais. Very mais niya. Very, okay, gikan ko cheering sa Kaliman. Kay yellow man Sabi siya. Yeah, yellow may hair tayo. Actually, puro super saiyan. Yeah, bita akong first impression niya is kuan. Sa iyong bra mo, o mga attitude, antod karon siguro do kayo. Charot lang. Consistent. Okay, di mo ko mag-mind sa iyong mga attitude. Kay Wow, just friendly to do man that. ko. Sa iyo, ka friend, FC, kina siya day. No, Dapat lang anak kay. Pasig daing na feel sa uban nga. Oh, buyag simba ko. Ito ba nakikaban na, ana. Sa nawong rapor ingon, charot lang. Willing biya ka, Kabalo mo na ko mo tan-aw sa mga nindot o dili nindot. Charot. Kaya din ako maabas. Kaya makikita na mo sa una. Buyag! Isa ba dyan ang makigtanor? Di ra po dugay ko eh. So, mauto siya mga ate, ato mga firsts in life, ato mga first impressions, mga first communions. There's always a first time. No, Andyan there's always na. everything. Tanan So, mo dyan. lamay ka dyan. Sunod na ba itong turan kay seconds na po? Oh, Pero sa kada first na to, mo learn man jud ta no. Mao Wa ko na-learn nga ba? Mo jud na siya basis nga makalan ka. Basis. Basis para makalan ta sa ato mga everyday nga gimbuhaton. Everything that you give to your mother and father, you wanna You wanna to? No, tinoon jud na importante jud nga atong i-remember itong mga firsts, no? Kay atong mga firsts biya kay one time ba na mahitabo. Di ba pwede ma-first kay kaduha? dili naman ka mo turn back. Ay, turn Wala back. may take two sa kinabuhi Wala ba yung- usually. Kanang anak nimo. Repeat. Ano? Rewind. O kana o. Ano? Diba? Kung baka first ka, first ka jud na. Mao jud na. So i-remember jud nato na, diba? Malahay. Right. Tinoon. So mga ati, salamat sa pag-add to sa atong episode 1. No, ang atong gipagkahan mga first atong first episode. For every one. Akala ay okay mo galing. For every Sige ko dito bitaw. Yeah. Hi! If you want us to discuss certain topics or there are stories you want to share with us,
you can simply message us through Facebook, through Instagram, or Twitter. Simply search Table 12 Productions and you can send your suggestions there. Please don't forget to like, share our videos, and subscribe if you want to see more content just like this. See you in the next episode. Goodbye.